bakit pala sinabi ni Apple to? Ano yung reason? Bakit hindi daw gagawin? So, ang rason daw ni Apple, kung bakit kasi daw baka may mga particles na pumasok. Tapos talong madadamage yung device mo. Yun yung reason nila. Hindi nila in-state na hindi dahil gagana or hindi nila dinebunk or something. Na nakatulong siya. Baka may pumasok lang. Baka may mga pumasok lang na masama talaga na may biglang pumapasok na lang. Yan. Dilapitan ko. Okay. Bigla din pumasok yun eh. Nagulat din ako eh. Wait lang. Ayoko na. Pasensya na po. Pasensya na. Sorry. Pero, technical difficulties. Apologies. Muna kami. Pero yun, siguro may ano naman nga kasi 'di ba yung rice, pag anuhin mo, meron pa siyang maliliit nga naman na particle. So, sa tingin ko more on sa lenses yung may kuto, 'di ba, minsan? Ay, actually, yeah. Bigla may gumagapang-gapang sa loob. Pag yung luma na yung bigas. So meron baka baka pumasok sa phone mo, lalong masira. So, make sure na walang kuto yung bigas. Or, yun nga, actually, maganda din yung, kasi ako hindi ko trinay yun, yung sinabi mo, Zero, na ilapit sa something na may heat source, like, kunwari, yun nga yung PC. Hindi ko trinay yun, pero I'll try that. Parang mas better option nga yun. Sa likod ng rep, di ba? Doon tayo nagpapatuyo ng sapatos eh. Parang too much naman yung ganung heat. Nung panahon na lang yata natin, hindi na yata mainit yung likod na rep na yun. Sa bagay, yes, you're right. Mainit pa din. Mainit pa din siya. Dilaan mo nga, mainit? Ayoko nga. Sige. Kayo muna. Huwag mo nga tenga, huwag mo nga. Anyways, so, ang sabi din ni Apple, ang suggestion niya is kung, huwag mo lalagay sa bigas kasi baka may mga pumasok na something. Lagay mo sa loob ng computer. Oo. So, ang sinasuggest nila, kung gusto mo daw patuyuin yung device mo, so gently, itap mo daw yung liquid out. Ewan ko paano mo itatap na gently yun. Ay, pangit. Ganun. Pangit. Pangit, pero ganun. Yes. Gently daw, gently. Para lumabas yung tubig. Yun yung nasa sa nila eh. Clap ko na lang. Pangit kasi nung ginawa ko kanina, so ganun na lang. So, basically, itatap mo siya gently with the connector facing down and then leave it to dry out. So, gently hanggang lumabas yung tubig. Apple also advises against drying wet phone using an external heat source. Oy! Yeah! Mali rin pala eh. Hindi pala dapat eh. Or compressed air. Mali rin pala eh. No. Mali din pala. So, yung inano ni Zero. Batiin mo daw. Yun yung gusto ano? nila. Ano yun? Ano? Hello, wala. Batiin. Hello. So, meaning mga radiators, hair dryers Naklip na yan. should be avoided. Yes. Yeah. So, mali din yung ginagawa ko. Pero gumana sa akin. Mali din daw yung bigas, pero gumana din siya. Ano naman kay Shelo? So, ano tama? Ano totoo? Ang pili ko, ang sabihin ni Apple, bili ka lang ng bago. Yun. Yun. Yun yung gusto nilang paratingin. Or dalhin nyo sa amin. Kaming gagawa. Actually, yun yung una muna. Yun muna eh. Sa bigas. Kaming gagawa para sa After niya nilagay sa bigas, lalagay niya sa loob ng computer. Para hindi the work is yun talaga yung gano'n nila. Yun talaga yung Yun yung workflow nila pagka may nababasag. I-on mo na yung computer natin. Yung mga genius nila eh, no? Kaya pala. Pero cut the middleman. And then final note, before you plug yung wag mo daw ipa-plug ng basa. Yun lang yan. Alam niyo naman nangyayari pag pina-plug yun ng basa, may mga superhero na bubuo dahil dyan. Ano? Diba? Pag na-plug ng basa, may nabubuong superhero. Origin story nila, diba? Electric Man. Electric Man. Prinag ko yung charger, nakuryente ako, naging electric man ako. Parang ganon. So, yes, sabi nga, stupid tech news. Yun yung aming tech update. Apple, dalawang parehong Apple. Ay, grabe. Abangan ko yung sa comment section, tsaka yung mga sa YouTube and Spotify. Kung gumagana, curious kami. Sabi dito, BBC. Yun lang. Ano may BBC? Sinabi niya. Saan may available na NP rice na sa bundok. Sa bundok Mindanao. available yan.
Bakit? Nilagay ko din dati sa bigas yung Nokia kong nabasa. Gumana naman. Oh, Nokia yun eh. working. Oo. I don't think sira siya. Never nasisira ang Nokia. Oh, yun, sabi din niya, agree siya. Sabi daw ni Apple yan para bumili ka ng bagong iPhone. Or paggawa ka sa kanila. Actually, una dun, paggawa muna sa kanila eh. Oo. Tapos bili. Tapos lalagay din na sa bigas. Bigas. May mga sakong bigas to kasi sa likod nung ano eh. Ng... Sir, balikan nyo na lang after 1 week. Tapos 1 week lang nasa loob ng bigas yung iPhone mo. Bakit to, no? May medyo grainy. Oo nga. Parang may alikabok. Oh. Powder po. Special powder po namin yan, sir. Yan po yung pangar namin. Yeah, anyways, next topic. Yeah, that's all the topics we have. Go sides. Dali. Wala, di pa ako naka-ready. Sorry. Ayun, so, yun. That's all the topics that we have for today. Kung meron kayong mga topic suggestions, feel free to leave comments or reach out to us. Sabihan nyo kami para check namin kung ma-research namin siya. If you'd like to support us, you can follow us, like, comment, or subscribe depending kung anong platform kayo nagpa-follow. Meron sa YouTube, meron sa Spotify, meron sa TikTok, di ba? Meron TikTok. Yes, TikTok. Tapos, syempre sa Facebook, ito yung ano. Tapos, to join in discussions, again, we're available every Fridays or Saturdays in the Pinoy Gamer Discord, tsaka sa Twitch, where we do yung technically ito live recording to. If you'd like to be our guest, just let us know so we can arrange it. And kung gusto niyo yung mga shoutouts, comment lang kayo ng comment sa mga videos and we will give you shoutouts at the end of each segment. And yun, I would like to introduce our host. So, ako muna sides, 50% girl dad, 50% stay-at-home husband, 100% geek. Bye-bye, and thank you. Next, Yes, Shell. again, I'm Pearly Chell, your correspondent from PinoyGamer. Single pa rin ngayon 2024 and ready to mingle. Please support us on all the platforms. And thank you din sa mga nasa Facebook Live ko. Hi sa mga viewers na nandyan. Thank you so much for supporting. Please continue supporting us. Ayun, please do follow me as well sa Twitch. Check Pearly Chell. Yes, and then salamat nga pala dun sa mga nanood tsaka sa nag-follow. Dun sa kakapalo na si Jay Intatas. Thank you. Si Tatas pala to. And then salamat kay Busako. Salamat sa pang-aasar kay Shell. And then salamat din kay Nier sa pang-aasar din kay Shell. So basically may pattern. So, Parang alam na ganyan kagad. kayo. Alam yung focus. Oo. And then ako nga pala si Zero. Thanks for joining in. No? And then shoutout nga pala kay Potpot. Yun. Pot. Bye-bye. Bye, guys.